Pinoy Bus Driver TV. Aming kapusin, dito na tayo sa talagitaan ng N.Samar at Matnog. N.Samar at Matnog. Patawid tayo ng Pamuntang Liti. Tayo tayo ng Matnog. Ito yung karagatan dito sa Bicol at Matnog ay N.Samar. Malayo pa tayo sa ano yun, daungan. Parang maulan yata sa bandang Samar. Ano, kulimlim. Wala ka naman sa kanya pagkat hindi lang po. Dito na kami sa ano, sa may Dap Hill. Kadadaan ko lang natin yung visit, mga alas 12:20 o no. Buksit na tayong. Shout out natin mga pasayaro dyan, may buksit ako. Ang dami may buksit. Tatlong bus yan. Tatlong bus yan, buksit nyo. Yan lang naman itong buksit. Ito yan, si Sibel, Palabaw. At Cagayan, 1836. Shout out sa mga taga-Davao, may kabuksit o.